Hello guys! Isang simpleng recipe ang aking ibabahagi sa inyo. Natiyak kung hindi ka magigilty na kainin at paniguradong pasok ito sa budget ng ating mga nanay. Sobrang dali lang ng pagluto ng tuna sisig. Kakailangan lang natin ang mga sumusunod na ingredients. 2 malaking lata ng tuna at i-drain natin. 3 tablespoon mayonnaise, 1 tablespoon butter, 2 pieces of lemon, 6 pieces medium-sized onion, red and green chili. Gagamit din tayo ng 2 tablespoons soy sauce, salt and pepper. Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng kaunting sabaw ng tuna. Ito ang magsisilbing mantika natin. Pag mainit na, ilagay na natin ang tuna. I-spread lang natin to sa kawali at hahayaan natin itong mag-simmer. After around 3 minutes, haluin natin ng dahan-dahan. Dahil luto naman na ang tuna, ayaw natin itong malusaw. Ang gusto nating mangyari ay i-fry ang ibang parte ng tuna para merong crunchy effect. Hindi lahat para hindi siya maging dry. Guys, kung mapapansin nyo, maraming part na ng tuna ang na-fry. So, I think pwede na natin ito sa pan. I-transfer na natin ang tuna sa malaking bowl at pagkatapos, lutuin natin ng bahagya ang sibuyas. Maglagay tayo ng butter sa mainit na kawali for about 1 tablespoon. Lusawin lang natin to ng bahagya at pagkatapos nun, ilagay na natin ang sibuyas. Slight lang ang pagluto nito at hindi yung magka-caramelize. Kasi gusto natin na fresh pa din ang ating onions. Guys, alam niyo ba na kahit hindi lutuin ang sibuyas, pwede sa ating sisig? Ayan, kung mapapansin nyo, medyo naluto na ang ating sibuyas. Pwede na natin itong i-transfer sa plate. Guys, ang kumpletong sangkap ng ating recipe for today ay makikita sa dulo ng video ito. Guys, bago natin haluin, maghiwa na muna tayo ng red chili at ng green chili. Guys, nasa inyo kung gaano kadaming sili ang ilalagay ninyo. Kung ang tolerance nyo sa anghang ay mataas, pwede nyo itong dagdagan. Or kung hindi masyado, pwede nyo naman itong mawasan. Ayan, at pwede na nating paghalu-haluin ang mga sangkap. Ilagay na natin ang sibuyas sa tuna. Isunod na natin ang soy sauce. Maglagay na rin tayo ng freshly ground pepper. At ng salt. Isunod natin ang mayonnaise. Maglagay na rin tayo ng red at green chili. Mag-iiwan lang tayo ng konti para sa ating pang-garnish mamaya. Maghiwa na rin tayo ng lemon at lagyan natin ng lemon juice ang ating sisig.
Guys, kung kayo ay nasa Pinas or kung merong available na kalamansi sa inyong area, mas mainam na kalamansi ang inyong gamitin kasi mas nagiging authentic ang ating sisig pag kalamansi ang ating pinagatid. At dahil nailagay na natin lahat ng mga ingredients, haluin natin ito ng dahan-dahan. Guys, sa tansya ko, ang nilagay natin na ground pepper ay 1/2 teaspoon at sa salt naman ay 1/4 teaspoon lang. Guys, remember, ang tuna natin ay nakasangkap na kaagad, kaya konting pampaalat na lang. Tikman natin kung okay na or meron pa tayong dapat idagdag. Sarap! Presenting ang ating sizzling tuna sisig. Sana kahit paano ay nakatulong sa inyo ang ating video for today, at kung nagustuhan nyo po paki-like na lang po at paki-share na ito sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito, ang inyong boy kusina, at muli maraming salamat po sa panonood.